Hindi ko po alam kung alam na natin lahat. Pero ang ating pong mga aklat ng Gumil Pilipinas sa pamamagitan ng pakikipag-coordinate ni Manang Linda Lingbawan Bulong, ay ito po ay available na sa PowerBooks dahil ibinibenta na po ito at idinidistribute ng UP Press. Kaya malaking bagay po yun for us. And kaya nga po ngayon na i-relaunch natin ang ating libro. Tinatawagan ko po ang editor ng antologiyang ito, si Mr. Ariel S. Tabag, at editor din ng Banawag. Nang pag-arapit tayo amin ako, pakidayawan mi at naipayan tayo ti sabali manin nga gundaway, ngayalag tayo ito libro tayo. Kas nangagan tayo, may panggapiti pa nagbunubon, ano pa nagraap, ano pa nagmula, nagiti dalot kan bitniw, da manong ben kini judge. Kinabot nuna tayo dito konsepto dito libro tayo. Ito po yung konsepto ng ating aklat. Pagtatanim o pagtatalok ng mga katagang Ilocano, ng mga bersong Ilocano. Dahil alam naman natin na yung pagtatalok ay may iba't ibang pamamaraan. At mayroon tayong iba't ibang uri ng binhi na itinatanim. Ganon din po ang panulaang Iloco. Mayroon pong iba't ibang pamamaraan ng panulaang Iloco at mayroon iba't ibang metapora na ginagamit natin. Kaya ang nilalaman po ng aklat na ito ay 30 makatang Ilocano na sa edad pa lamang ay sadyang magkakaiba talaga. May bata katulad namin nila Mighty at may mga medyo bata pa, katulad nila Judge. kaya yun ang naisip namin konsepto na meron tayong iba't ibang pamamaraan ng pagtatanim o pagtatalok. Ganun po. Pakidayawan mi nga yalnagman na ito'y libro. Unang-una po, nagawa itong libro na ito dun sa pamamagitan ng Tagnawa na ito na yung paraan ng Gumil Pilipinas doon sa paglilimbag ng aklat. Yung Tagnawa, ito yung sistema na yung mga manunulat ay nagko-contribute doon sa paglilimbag. Para bayanihan po. So, mayroon po tayong libro ngayon dahil nagtulungan po yung mga Ilocano manunulat para maiaklat, mailimbag yung kanilang mga tula. So, siguro, tinatawagan ko dito yung aming presidente ng Gumil Metro Manila at ang aming Manong Johnny para samahan ako dito para i-relaunch natin ang ating aklat ng mga tula. Actually po, dapat kasama si Manong Johnny dahil alam po naman natin na isa sa mga institusyon sa panulang Iloco. Pero sa kasamang palad, hindi niya naihabol yung kanyang tula dahil medyo nahihirapan na siyang sumulat ng tula sa ngayon. Ay, diba? Nahihirapan yun dahil nag-aalaga na kayo ng apo eh. Oo. Anyway, yun po. So 30 poets, Ilocano poets po ang nandito. Hindi ko po nabilang kung ilang tula yung nandito pero meron po yung meron ding mga taga-Hawaii at saka taga-Canada na mga Ilocano na kasali sa aklat na ito. Yun po, ito po yung munting contribution ng Gumil Pilipinas doon sa patuloy na paglago ng Ilocano literature. So, ngayon po, meron din kami ongoing project nila Mighty na siguro sa Tagalog o English, tinatranslate namin ang ilan sa mga tula dito. Siguro by after 2 years, Mighty. Less natin yung Filipino o English version ng mga ilang mga tula naman dito para mabasa naman natin naman ng ating mga kapwa Filipino. So tinatawagan ko dito si Manong Janet sa si Judge para
si Judge dahil mayroon na siyang tag doon. Meron na po siyang aklat na ganito at saka si Mang Johnny nabigyan ko na po ng noong Sunday ng kopya kaya sa akin na lang